Sabi ko, pag yan hinaw, siguro lasing na yung tumba ka na kaagad. Sabi ko, di ko na sa isip talaga. Ay, na nakita mo? Oo, sabi ko, Yung gin? nag-inom ko yung Red Rose ba ito tsaka gin? Yung doble, di ba Oo. dalawa yun? Red Rose tsaka gin. Pinakita ko. Nakita niya sa Sa video ba? Video ba yan? Sabi ko, pag yan ang kainuman, naku yan ang kaharap, tumba agad sa palubang. Tinimpla niya kinumagahan. Pero yung isa, hindi pa yun natumba, ikaw tumba ka kaagad. Kamusta ang New Year? Ha? Ang New Year? Masaya nung bandang alas 2. Bagong buhay, bagong mukha, Bagong taon, bagong buhay. bagong Jowa. bagong self-love, Ay! at bagong buhay. Ang lalim na ano mo. Stress ka na. Oo, pero ngayon wala na, okay na, tinanong ko na sila lahat. Parang tinanggal ko na lahat. Yung mga stress. Last year mo ba sinabi yan eh? Pero okay na ako. Kaya kami ako, self-love na ako ngayon. Okay na. Tinanong ko nung one, sabi ko, pinagdarasal ko talaga na yung mga stressable ko, the moment is kailangan ko nang tanggalin. Let go. At hindi ko na iisipin sa 2026. Kasi di ba bagong buhay na tayo ngayon. So ngayon, wala na. Self-love na ngayon. Hindi ka na nag-chat sa kanya. Hindi na. Oh.